kusina ng bahay ni Governor Chavit ang itinuturing niyang pinakapaborito niyang bahagi. One-stop shop daw ito para sa kanya dahil ang lahat ng kailangan ay narito na. Uy, Sonny, pumapasok ng araw. It's my favorite place. Dahil it's your favorite place. Dahil dito na lahat. Nandiyan ang wine, nandiyan ang TV. Very cozy. Yeah. It's more like an independent unit. Mm-hmm. No, may maliit na sala, tapos may dining, tapos may kitchen. So this is where you like to entertain your close friends? Yeah, pagka may conference ako balit, dito na lang kami. So, mas convenient. Malakas po kayong kumain? Hindi naman. Ay, hindi naman. Why the kitchen? Do you cook? Yes. Oh, you cook? Oh. What kind of foods do you cook? Caldereta. Caldereta. Hindi pala mga dinindeng, hindi mga bagnet. Caldereta pabrito ko. Calderetang kambing? Kambing. Calderetang pero hindi mo maamoy na kambing kung nagluto. We cannot do anything because nobody's about the law. Isa na namang pagsubok ang kinaharap ni Governor Chavit Singson at ng kanyang anak na si Representative Ronald Singson na sa kasalukuyan ay nakakulong sa Hong Kong matapos mahulihan ng droga. How did that strike you? Anong epekto po niyo sa inyo? From there, nung sinabi sa akin, before the sentencing, na-explain na sa akin ang abogado, wala lusot. Kasi kung ilaban natin, maaaring manalo, but very slim. Pag matalo tayo, 5 years to life. So, alam ko na yun. But nung punta ko ron, whatever it is ka ko, na-set up ka, you're a victim of drugs, you have to resign. Usapan na namin. So, malungkot siya. So, umamin na na talagang, oho, kasalanan ko, nagpabaya ko. So, we have to resign. Usapan na namin. So, ibig niyo sabihin, naniniwala kayo na na-set up lang ang na-set anak up ninyo? It was a set up. Na hindi talaga siya gumamit ng... No, maaaring gumamit, pero yung pagkahuli sa kanya yung na-set up. Pero meron mga balibalita, chismis-chismis no, na meron din kayong mga nais na ipa-salvage.